Hello guys! Welcome to my channel! Yes. So, right now, I'm still working with yung chandelier project natin. So, medyo madami kasi talaga siya. So, inuumpisahan ko lang muna siyang gawin para madali yung pag-shoot. And I'm still going to do this more. So, paubos na rin yung floral wire ko ulit. Ayan, ito yun. This is part of the chandelier na gagawin natin. So, habang ginagawa ko siya, gagawa muna tayo ng panibagong project para at least meron akong may upload, meron din kayong panood pa sa channel ko. So, what I'm thinking na gawin today is this one. So, alam niyo naman to. I think you are all familiar with this bottle, kung anong product to. Diba, we Filipino, kapag nauubos yung mga palaman natin, hindi natin talaga tinatapon to. Kasi we try to use it again, or pwede natin gamitin sa paglalagay ng kape, asukal, mga ganyan. So, what I'm thinking is, a simple makeover lang sa bote na to para mas glam naman siyang gamitin natin sa bahay. Diba? So, samahan niyo ako na pagandahin natin to. And also, if you're not subscribed yet to my channel, please subscribe. Click the notification bell para updated ka sa mga next video ko. Give thumbs up and comment ka na kung anong mga next na video na gagawin ko. Alright guys, let's go and let's do this. And also guys, I just want to invite you to watch Barangay 143, the first Filipino anime. It's gonna be aired on Netflix, so if you have a Netflix subscription, you can watch for it on October 1. And so we're back. Now, kinuha ko na yung mga gamit ko, gagamitin natin. So, what I'm trying to do right now is, lalagyan ko siya ng glitters. Ito, yung bote natin, lalagyan natin siya ng glitters all over. So, I'm going to use yung gold na glitters. Yung gold na glitters. But since this is a glass, baka mahirapan yung glue kasi para madikit to. Or madikit man, eventually, daytime, madali siyang mababakbak since na glass nga siya. So, we're going to use acrylic paint. This is spray clear acrylic paint para mabalot mo na siya dun sa bote. Para pag nilagyan natin siya ng glue, mas madikit siya. Hindi siya madaling matanggal. Okay? So, paint muna natin siya. Okay guys, so first natin na gagawin is, okay, bago natin siya pinturahan, lalagyan muna natin siya ng tape. So, tape nyo lang muna yung part na hindi siya mapipinturahan. Ako kasi hanggang dito. Ayan. Yung ano ng cup. Before sa ano ng cup. So, yung hindi makukulayan niya. Ayan. Make sure lang na pantay yung paglalagay nyo ng tape. Para pantay din yung pag nag-glitters tayo, pag nilagyan natin ng glue. Ayan. Also, lalagyan natin siya ng papel sa loob. Why? Kasi para hindi pumasok yung pintura sa loob. Kung nalagyan nyo siya ng pagkain, may pintura. Para mas safe. And pwede nyo rin siyang i-tape. All over. Para sure. Pero pag nilagyan nyo siya ng pagkain, hindi siya maglasa.
So, spray na natin siya. So, yun guys. Introhan na natin siya. Ayan. So, kung napapansin nyo, ayan, parang wala. Clear kasi to. Talagang ano lang natin is bingkit lang yung paint sa kanya. So, kita natin siyang nag-dry.